Ang reason kung bakit nagkaroon ng Made in Malacanang ay dahil nung kampanya ni Bongbong Marcos, I was in San Juan Mansion. February 25, the anniversary of EDSA. Nagulat ako sa bahay nila sa San Juan, may mga dumadating na tao. No? At etong mga taong to ay mga dating katulong, dating driver, kamag-anak. Alam nyo kung anong sineselebrate nila sa San Juan sa araw ng EDSA? EDSA Survivor Day. No? Sa noong Feb 20, tuwing Feb 25 taon-taon habang nagsiselebrate tayo sa Highway 54 sa EDSA, ang pamilya Marcos kasama ng Malacanang household, nagkikita-kita, nag-iiyakan at inaalala nila ang nangyari sa kanila sa loob ng Malacanang. Kaya ako sabi ko, napaka-imposible. No, napaka-imposible na hindi ko gawa ng kwento to. So pinapanood ko sila, nagyayakapan, February 25 ba? Habang nagsiselebrate tayo ng EDSA, sineselebrate na lang na nakaligtas sila sa nangyari sa kanila sa loob ng Malacanang. So that is the real reason why we have Made in Malacanang. Because I've talked to the families of the maids, I've talked to these people, at etong katabi ko, mas marami pang kwento sa inyo na siya na lang ang makakapagbigay, baka tayo ang makomatos pag nalaman natin lahat. No? So yan ang dahilan kung bakit may Made in Malacanang. This is the story of the people during the 72 hours, the last 72 hours of the Marcoses. So this is not about my love for the Marcoses, this is what happened, and that's it.